The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang mga kaaksyon ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang mga naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. I-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang legal. Isang overseas Filipino worker mula sa Saudi Arabia ang nanawagan ng tulong na makauwi na dahil sa iniinda nitong sakit sa bato. Ang panawagan ni Myra Villafria Yupano, panoorin po natin ito. Hindi ko alam, may kakampi pa ako dito. Nahirapan na po ako. Tulungan niyo po kung nakauwi na lang ako sa amin. Depression na sabihin na sa akin, depression. Hindi nila nararamdaman ano yung nararamdaman ko. Ayan mga kaaksyon, sa sobrang stress at parang nawawala na ng pag-asa itong si Myra, pati ang sarili niyang buhok ay pinagugupit na. So nakikita natin mga kaaksyon, nakita natin sa video itong panawagan na talagang depressed ng itong si Myra. Pero makakausap natin mismo si Myra mula dyan sa Saudi Arabia. Magandang hapon sa iyo, Myra. Magandang hapon po. Opo, Myra, kumusta ngayon ang kalagayan mo dyan sa Saudi Arabia? Okay po na hindi mabuti po. Okay na, hindi mabuti. So, halo ang iyong emosyon. Opo. Ma'am, pwede po pakiangat-angat po ng konti yung cellphone nyo. Yung camera po kasi ma'am, medyo nahati po yung inyo pong noo. Pwede po paangat-angat? Yan po. Ayan. So, Okay na po. Myra, gusto kong malaman mula sa iyo yung nakita namin sa video na pinagugupit mo itong buhok mo. Bakit dumating sa punto na gano'n na yung ginawa mo sa buhok mo, Myra? Sa sobrang depression ko na po, wala na po akong maisip. Wala na po akong maisip, gulong-gulo na po yung utak ko. Opo. Nasasaktan ko na rin po yung sarili ko. Opo. Ito bang depression na binabanggit mo, Myra, ay nagsimula noong malaman mo na meron kang sakit sa bato? Yun din po ma'am, pati po yung sa trabaho ko. Tapos yung sa bininta po kami ng employer namin. So naghalo-halo na itong mga nagsama- problema at Opo, nagsama-sama na po yung sa utak ko, yung mga kung ano-ano na po yung pumapasok sa utak. Alam na rin ba ng employer mo ito, Myra, na kalagayan mo ngayon, especially itong iniinda mong sakit? Sinabi ko na po, nag-send po ako sa kanila ng yung mga medical ko, yung gamot ko. Opo. Wala Ano po naman silang yung sabi stress sa iyo? sa akin. Opo. Ano naman yung reaksyon or ano yung response ng iyong employer nung ipinakita mo sa kanila yung medical
certificate mo patungkol naman Yung- dito sa sakit mo? Yung una ko pong employer, hindi na po siya nag-reply, hindi na po siya nagparamdam. Nakita ko po doon sa bago namin na employer, nag-usap po kami. Ang sabi niya po sa akin ay, kung hindi daw niya po ako magbibigay ng final visa, kailangan ko daw po magbayad ng 600,000. Sana pa po ako kukuha ng 600,000. Opo. So 600,000, yun yung pagsabi sa iyo na kailangan mong magbayad ng ganyang kalaking halaga, nakadagdag din iyon sa iyong iniisip, Myra. Yes po. Saan naman po ako kukuha ng ganun malaking pera? Bakit ka naman daw pinagbabayad ng ganung kalaking halaga? Binayaran na daw po ako doon sa unang employer ko. Dahil binenta po kami nung una ko employer. So ibig sabihin from one employer to another employer, kaya gusto nila na bayaran mo yung ginastos nila na ganung kalaking halaga. Kahit ba alam na nila na meron kang sakit, ganun pa rin yung stand nila sa'yo? Yes po, hinihiyan po nila ako ng unfit to work, pero kinausap ko po yung doktor, hindi po ako mabibigyan kasi daw po nag-a-under medication daw po ako. Kaya hindi po ako mabibigyan ng unfit to work. Okay, so hanggang ngayon, dahil under medication ka, yun pala yung naging problema kung bakit hindi ka mabigyan ng fit to work. Ano naman yung sabi ng agency mo tungkol dito sa kalagayan mo ngayon dahil din dyan sa hindi sa iyo pagbibigay ng fit to work? Waiting lang daw po ako, kaya hindi po muna ako pumapasok sa trabaho. Nandito lang po ako sa bahay. Myra, nababanggit mo na nagpa-doktor ka at nakita nga namin sa screen maraming gamot na inireseta sa iyo. Ano yung paliwanag ng doktor? Bakit ka raw nagkaroon ng sakit sa bato? Ang nakita po kasi mga maliliit po na bato-bato sa kidney ko. Tapos po yun, may mga gamot po ako, nagkaroon din po ako ng UTI, tapos yung sa tenga ko namamaga, tapos meron din po ako lower back pain. Hindi po ako pwede magbuhat ng mabigat. So ito ay kidney Yun po yung stones. sa akin ng doktor. So kung meron kang mga maliliit na bato-bato dyan sa iyong kidney, so kidney stones ang iyong iniindadan ngayon na Myra. Yes po. Okay. Eto bang sakit na to, Myra, naramdaman mo na ito before ka pa umalis ng bansa? Hindi po. Wala po akong ganun. So ibig sabihin sa pagtatansya mo, dyan mo lang ito nakuha sa pagtatrabaho mo dyan sa Saudi Arabia. Siguro po kasi po sa pagkain din po siguro. Kasi po yung sa pagkain po rito, iba po yung pagkain natin din sa Pilipinas. Wala po sa oras yung kain. Kasi po sa trabaho ko, may service po kasi kami. Minsan sa sasakyan na lang po kami kumakain. Okay. Matanong ko lang kasi nababanggit mo, baka sa mga pagkain dyan ay kinakain nyo. Bakit ano ba yung mga kinakain mo usually dyan, Myra? Noodles po. Lagi pong prito-prito para madali pong kainin. Mabilisan pong luto. So, hindi mga masustansyang pagkain yung mga ipinapakain sa inyo? Yes po. Oo. Kasi mabilisan po kailangan na luto. Okay, kasi pakakain, trabaho ulit. Yes po. Eto ba, Myra, na pagpunta mo ng Saudi Arabia, first time mong lumabas ng bansa? Hindi po, nag-abroad na po ako dati. Pero hindi naman po ganito kahirap. Ano ba yung trabaho mo dyan sa Saudi Arabia? Sa po kami, home service salon po kami, ma'am. Salon? Spa po, ma'am. Home service po kami. Okay, nag-home service. Eto ba ang kalagayan mo ngayon, sitwasyon mo, Myra, ay alam na ng iyong employer?
Yes po, alam na po, ma'am. So ano daw yung balak nila sa'yo? Paano ka ba nila yung ano po, matutulungan? Ano ba yung aksyon na ginagawa ng employer mo, lalo na't meron kang iniindang sakit? Wala naman po. Nung nakaraan po, ang sabi daw po, nagdadrama lang daw po ako. So ibig sabihin, Nagdadrama. despite Puro gamot Myra po yung na, iniinom po ako po magastos. so ibig sabihin, Myra, sa kabila ng pinakita mo na sa kanila yung mga ebidensya, yung medical certificate, yung gamot mo, yung itsura mo, pinagdududahan ka pa rin ng iyong employer na nagdadrama ka lang daw. Yes po. Ito bang kalagayan mo, Myra, ay naipaabot mo na din sa iyong pamilya dito sa Pilipinas? Yes po, alam na po. Nag-aalala nga po yung asawa ko sa yung tatay ko, senior citizen. Sabi ko parang gusto yata nila, bangkay na ako uuwi. Kasi po nagpunta na rin po ako sa OWA. Yun nga hinihingan nga po ko ng medical hindi nga po pipilan. Kaya ano nasabi ko po sa sobrang sama ng loob ko, gusto niyo po yata malala na yung OFW o patay na bago yung tulungan. Kaya nagawa ko po yung magupit-gupit po ng buhok ko. Gusto ko na nga rin po saksakin yung sarili ko para matapos na yung mga iniisip dito. Okay. Myra, wag na wag mong gagawin yan, ano? Kasi Myra, tandaan mo na meron at merong solusyon sa iyong problema. Lakasan mo lang ang loob mo, Myra, ano? Tutulungan ka ng aming programa, tutulungan ka ng Ako Bicol. Meron tayong mga partner agency dito sa Pilipinas na tutulong sa inyo. Salamat po. Sana po matulungan niyo po ako. Opo. Makikipag-ugnayan kami, Myra, sa inyong agency para kayo ay matulungan. Pero sa mga puntong ito, tumanggi munang magbigay ng anumang pahayag ang local recruitment agency mo, Myra. Ngunit hindi naman daw nila babaliwalain itong pakikipag-ugnayan, itong problema mo, at makikipag-ugnayan rin daw sila sa kanilang foreign agency. Opo. Pero ito naman, Myra, no, para aksyonan ang problemang yan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Magandang hapon po, and magandang hapon din sa iyo, Myra. Opo. Attorney, awang-awa na tayo dito sa kababayan natin na si Myra sa Saudi Arabia dahil sa sobrang stress, nagawa niyang gupit-gupitin ang kanyang buhok at plano na sana niyang saksakin ang kanyang sarili, pero buti na lang hindi niya yun ginawa, Attorney. Sa sitwasyon ni Myra, Attorney, na 6 na buwan na palang nakapagtrabaho sa Saudi Arabia, meron po siyang iniindang sakit, maaari po ba siyang makauwi dito po sa Pilipinas? Okay, Myra. Unang-una po, i-address ko lang po yung iniisip po ni Myra. Huwag mong gagawin yan, Myra, ha? Gusto ko lang malaman mo na meron lang proseso na kailangan natin sundin, ha? So, ang sasabihin ko lang sa'yo, maghintay ka lang at uma-action na actually yung OWA at yung NWO. And of course, itong programa po, no, ng tabang ora mismo. So, sa sitwasyon mo, Myra, actually, ang iyong employer, no, si Fatima, nagpunta na siya sa MWO noong March 7. Nagpunta na siya doon, at syempre, alam mo naman dyan, di ba, hindi naman natin yan bansa. So, ang kailangan po kasing makuha po ni Myra ay ang kanyang exit visa. So, syempre, ito, Myra, meron muna ang pag-uusap na ginagawa ang agency mo dyan at syempre, ang employer mo. At ang sabi naman ng employer mo, kasi nagpapagamot ka pa daw, ang hinihingi kasi ng employer mo doon sa pag-uusap between ang agency mo dyan at ang employer mo, syempre yung employer mo hihingi ng certificate na ikaw ay hindi na kaya magtrabaho or no longer fit to work. Okay? So yun ang condition kasi ng employer mo eh. At yung agency mo naman dito sa Pilipinas, nag-feedback din naman sa amin at in fact, hindi pag-coordinate siya dyan sa kanyang counterpart, yung agency mo dyan. At sinabi naman ng agency mo sa Pilipinas, as soon as mabigyan ka ng exit visa, sila yung magpo-cover ng cost ng plane ticket mo.
So sila yung sasagot ng ticket mo pa uwi ng Pilipinas. Ayun. So kaya ang advice ko po, Myra ha, huwag ka mag-iisip ng ganyan at ang problema mo ay may solusyon ha. Mag-iintay yung family mo dito, huwag mong gagawin yan. So, ibig sabihin po nito, Attorney Shi, may proseso, so konting hintay lang ha. Attorney Shi, so ibig sabihin, Yes, po. kailangan tapusin muna ni Myra itong kanyang medication para malaman kung merong progress po sa kanyang katawan or kung hindi naman, ay saka po siya i-issuehan ng kung ano pa man na dokumento ng doktor para po ay mapauwi siya or magamit po yun sa pagpapauwi po dito sa Pilipinas. Opo. Kasi yung as reported to us din po, even ang MWO Riyadh po kasi is involved na dito sa case ko ni Myra. Kaya nga po tinatawag na yung kanyang employer, pati yung kanyang agency po. Kaya lang, hinihintay lang kasi under medication pa po ata si Myra. Yung doktor po kasi ayaw pa mag-issue ng medical certification, katulad po lang sinabi ni Myra kanina. That's why, yun po yung hinihintay po kasi because under negotiation po ngayon, yung pag-release po sa kanya po ng kanya pong employer. Opo. Attorney Shi, isa din po sa nagpapa-stress kay Myra, ito pong binanggit ng kanyang agency at ng employer na kailangan niyang bayaran ito pong malaking halaga na dapat bayaran niya. Kaya nai-stress po itong si Myra. Ngayon nababanggit niyo po, walang dapat alalahanin na si Myra dahil sagot na po yon ng... Sino po yung... Sagot po yung agency niyo sa Pilipinas. Opo, yung agency dito po sa Pilipinas. Basta bigyan lang po siya ng exit visa po ng kanyang employer. Ang hinihintay naman po ng employer niya, yung ibibigay ng medical certification ng Dr. ni Myra, na siya po is not fit to work na po. Ayan. So Myra, wag ka na daw pong mag-alala dahil etong kaso mo, etong dinulog mo sa amin, ay hawak na ngayon ng OWA. Kaya ang dapat mong gawin lang, Myra, is magpalakas ka ng iyong sarili, huwag mong papabayaan ang iyong sarili para naman pag uwi mo dito sa iyong pamilya ay malakas ka na. Opo. Ayan. So, pwede ba natin, Attorney Shi, nabigyan ng kasiguruduhan itong si Myra na siya ay makakauwi ng Pilipinas the soonest possible time? Okay, Myra, unang-una magpagaling ka. So, yung binigay na gamot sa iyo ng doktor, so inamin mo yun, kung anong advice ng doktor. At rest assured na ito ay pinomonitor namin. Kaya nga alam na namin na pinatawag na ng MWO yan. At hindi namin titigilan po hanggang ma-resolve yung iyong problema. Kaya lagi mo nang iisipin, huwag mo sasaktan yung sarili mo kasi lalala yung problem lang. At saka binighindi ka rito ang pamilya mo na mahal ka. Ito yung lagi mo isipin, Myra, ha? Ayun. Ayan, naramdaman ko yung pagmamahal ni Attorney Shi sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Attorney Sherilyn Malonzo, maraming salamat po sa inyo pong pagtugon dito po sa idinulog na problema ng ating kababayan sa Saudi Arabia. Mabuhay kayo, Attorney Shi. Walang anuman po. Salamat po lagi sa pagkakataon po na binibigay nyo sa OWA. Ayun. Thank you so much. Myra, napakinggan mo si Attorney Shi. Kailangan mo lang palakasin ang iyong sarili. Magtiwala ka dahil ikaw ay makakauwi dito sa Pilipinas. Umaasa po ako. Umuwi po ako. Opo. So, ano yung mensahe mo, Myra, sa iyong pamilya na naghihintay dito sa Pilipinas? Antayin niyo kung makauwi. Namimiss ko na kayo. Huwag na kayo mag-alala sa akin. Dito makakauwi din ako. Namiss ko na kayo. Magpapalakas ako dito para makauwi ako sa lakas. Ayan. Maraming salamat po. Myra, may papangako mo ba sa amin na hindi mo na gagawin ulit yung ginawa mo sa iyong sarili at papalakasin mo ang iyong loob at magtiwala ka lang na ikaw ay makakauwi ng Pilipinas at makakasama mo na muli ang iyong pamilya? Opo, pangako po. Ayan, nakangiti na ngayon si Myra. Ayan. Ang ganda mo baga, Myra, pag ikaw ay nakangiti. Ayan, ngiti ka lang. Ang lahat ng problema ay meron niyang solusyon. Maraming salamat po.
Ayan. May kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina humihingi ng tulong para sa kanyang 2 anak na may iniindang sakit. Kanya pang 4 na anak tinubuan ng bukol sa leeg, samantalang ang kanyang bunsong anak naman ay dumaranas ng cerebral palsy. Ang ating pagtugon, abangan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang ating programa ay pipili muli kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang Hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang Hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo mula sa Uwas Albay, kasama natin ngayon si Arlene Reblando. Kanyang hiling ay matulungan ang kanyang 2 anak sa gamutan nito at kakailanganing operasyon. Magandang hapon po sa iyo, Ate Arlene. Magandang hapon po. Kinakabahan po kayo, nanay? O, bakit naman? Kasi po, first time ko pong makarating dito sa Ako Bicol. Kumusta naman po ang kaharap mo, nay? Napakaganda po ni Madam. Is talaga, dahil dyan na, eto. Kumusta po kayo, nanay, ngayon? Alam po natin na pumunta po kayo dito dahil meron pong sakit ang inyong anak. Sobra po akong na-excited kasi alam ko pong may tutulong na po sa aking anak. Ayan, positibo kaagad si nanay at sigurado na makakatulong ang Ako Bicol Tabang Ora mismo sa iyo, nanay. Naluluha po kayo, nay. Masaya po ako, Madam, na nakarating dito. Ayan, talagang dinidiinan ni nanay yung sobrang saya. Ilan po yung anak nyo, nay? 6 po, Madam. 6! Proud na 6 ang anak nyo. Gusto pang sundan, nay? Tama na po, Madam. Ilang taon na po kayo, nay? 42 na, Madam. 42. Bata pa, kaya pang another 6 para Tama 2 na, Madam. teams. Sobrang hirap ng buhay ngayon. Walang pangpakain. Ano po yung trabaho ni mister? Nagtitinda lang po ng baboy. Nagtitinda ng baboy sa palengke po. Meron po kayong pwesto? Wala po, Madam. Tumutulong lang po siya. Tumutulong po. Kayo po, nay, ano po yung pinagkakabalahan nyo? Nagtitinda po ng mga gulay, kahit anong gulay. Masipag din si nanay. Sa palengke din ang buhay nyo. Opo. Sa Uwas. 6 po yung anak nyo, nay. Lahat po ba ito minor de edad pa? Yung 4 po, minor de edad. Okay. Sa 6 na anak nyo po, ilan po dito or sino po yung may sakit? Yung 2 po. Yung 2, ano po yung sakit ng 2, nay? Yung isa, may tumor po siya sa lieg. Tapos yung isa po, CP, cerebral palsy po. Yung Tapos, isa, may tumor sa Opo. lieg. Ano po pangalan nito, nay? Monica po. Si Monica. Opo. So, si Monica merong tumor sa lieg. At yung isa naman, may cerebral palsy. Yung may cerebral palsy, bunso niyo po ba ito? Opo, bunso po. So, gaano kalaki po yung bukol nitong si Monica? Malaki na po, kasing laki ng orange. So, dito po, nay? Opo, dito po sa loob. Opo. So, nung una, akala nyo, ano lang po ito, nay? Akala ko po sis lang, yung maliit lang. Ngayon na-detect ng doktor na lumalaki po siya. So, nung lumalaki, saka lang po kayo nagpa-check up. Opo. Ano daw po sabi ng doktor? Sabi ng doktor, ano daw po, pag hindi daw po naoperahan yun, magiging cancerous po yung sitwasyon niya. So, kailangan daw pong mag-undergo ng operation. Pero yung kondisyon niya na ngayon, dahil merong, sabi mo, kasing laki na ng orange, sumasakit po ba ito? Nahihirapan po ba siyang huminga o kumain? Yung pagkain po, medyo mahirap pong kumain, sabi niya. So, apektado ang kanyang paglunok? Opo. So, anong sabi ng doktor, kailangan operahan? Opo. Pag naoperahan naman daw po, nay, babalik daw po yung kanyang itsura, hindi na po siya mahirapan kumain. Opo. Yung bunso nyo naman po, nay, ilang taon po ba ito? 6 years old na po. 6 years old. Ito po yung may cerebral palsy. Opo. Siya din po ba, nay, ano po, napatingnan nyo sa doktor? Napatingnan ko na po nung November. Bali po, may ano po siya, schedule sana ng ano po, therapy. Kaya lang po sa hirap ng buhay, hindi ko na po siya napagpatuloy po ng therapy. So, nakailan din po ba siyang session ng therapy? Nakadalawa lang po na session. Pero ang payo ng doktor, dapat tuloy-tuloy? Tuloy-tuloy po siya hanggang sa may makitang magandang ano na. Ano po yung pakiramdam nyo, nay, na yung advice ng doktor, yung dapat gawin sa anak po ninyo ay hindi po ninyo nasunod? Siyempre po, mahirap. Bilang isang magulang, mahirap po yung hindi mo nagagawa para sa anak mo, yung pagpapagamot dahil wala ka pong financial na panggastos.
Yung pong merong po na bukol, nag-aaral pa rin po ba yun? Nag-aaral po siya ngayon, grade 8. Siyempre may bukol sa dyan. Nay, anong pakiramdam po niya? Nabubuli po ba ito ng mga kaklase? May ganun na pong case, na nabubuli talaga. Nahihiya nga pong pumasok. Malaki na yan, no? Yan po yung nakikita natin sa... Ay, opo, yan po. So, malaki, opo. Ano na lang po na yung pinagkakaabalahan niya? Nag-aaral pa rin po siya. Minsan, parating absent. Nag-absent. Bakit po panay ang absent? Dahil masakit po? Or... May nararamdaman din po siya. Tapos, pag mga barkada niya, inaano po siya ng barkada niya. Ay, may buweterkaan niya. May so, nabubuli po itong anak po medyo ninyo? Medyo nahihiya po siya. Nabanggit niyo po, nanay, na si Mr. ay nagtitinda o tumutulong sa isang karnehan, sa palengke. Ikaw din po, nagbebenta ng gulay. Malayo po kami. Sa Maynila po siya. Ako dito po. So hindi po kayo magkasama ni Mr. dito? So, paano po yung pag-aalaga sa mga anak niyo? Gayon pong kayo lang po yung mag-isang nag-aalaga? Ako po lahat. Ginagawa ko po lahat bilang isang magulang na alagaan sila. Gaano kahirap po, Nay? Sobrang hirap. Kasi kakainin. Tapos yung mga anak ko, ako yung nagbabudget kung paano sila papasok. Pagkain nila. Dumating na po ba sa punto na yun na parang nagkaroon po kayo ng pagtatanong bakit sa iyo binigay 2 anak, parehas po merong karamdaman? Siyempre po. Maraming katanungan na kung bakit sa akin yung lahat na problema, lahat ng yung para sa anak ko. Ako yung pumapasan. Yung lalaki po, walang iniisip na kung ano yung bahala na kayo dyan. Basta may 1,000 akong pera pinadala sa inyo, ikaw na bahala mag-budget. Kulang na kulang po yun. Yung lalaki, parang wala, iba yung ng isang ina. Opo. Bakit, Nay? Kumusta yung relasyon nyo ni Mr.? Parang meron kang pinaguhugutan po, Nay. Kasi sabi, yung lalaki, walang problema yan. Magpapadala ng 1,000. Ano po, Nay? Kumusta kayo ni Mr.? Parang po, malabo po yung namin pag-uusap. Malabo yung relasyon nyo. Na parang sa tingin nyo po, Nanay, kayo lahat po, kayo po yung lahat ng bigat na nararamdaman nyo sa loob ng bahay, parang kayo po yung... Ako po lahat ng gumagawa sa bahay, lahat ng problema sa akin, ako yung gumagawa ng paraan para makaraos kami sa araw-araw. Meron po kayong galit kay Mr.? Wala naman po. Parang nagaano ka Parang lang? Sabi ko, pinababayaan na kami nang di niya alam kung paano pag-budget ng pera. Parang nagkakaroon kayo ng, eto, pinadalan kita ngayon, sas ngayon, meron ka na naman na hingin, ganun po, Nay, dumating sa punto. Opo. So, paano nyo po na pagbabudget itong pera? Sabi nyo, 1,000 lang po yung pinapadala. Nagdagdag po ako sa aking pagkakitaan, kahit konti, mga gulay lang sa ang tindahan ko. Gulay, tapos mga rekado, yun po, para makasuporta din sa mga anak ko. Pero kulang-kulang po, Nay, kulang na kulang. Opo. So kayo po, Nay, ay lumapit dito sa aming programa at sa Ako Bicol. Ano po na yung pinakakailangan nyo po? Marami po. Lumapit po ako dito sa station ng Oramis Mutabang para matulungan po talaga yung 2 kong anak na may sakit. Ayan. Ang isang ina ay lahat gagawin at uunahin yung kapakanan ng mga anak. Opo. So makinig po kayo, Nanay, para mabigyang solusyon ang inyong pong alalahanin. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Miss Elvie Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Elvie. Yes po, Miss Remy. Magandang hapon po. Opo, Miss Elvie. Eto si Nanay, 2 anak ang nangangailangan ng tulong. Ang isa kailangan ng operasyon, ang isa naman ay therapy dahil nahinto itong pagpapatherapy sa kanyang anak. Matutulungan po ba natin, Miss Elvie, ito pong si Nanay para sa kanyang anak? Yes po, Miss Remy. Basta dito daw po gagawin sa BRSMC yung operasyon and then yung therapy. Dali na po sa akin yung charge slip and then yung hospital bill. Sasagutin po natin. Opo, so ibig sabihin nito, Miss Elvie, yung 2 kahilingan niya para sa kanyang anak, sagot na ng Ako Bicol, dyan sa loob ng BRHMC. Yes po, Miss Remy. Ayun. So ano pa po ba, Miss Elvie, yung aasahan nilang proseso para naman ay dire-diretso nang makamit nila itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Dalhin lang po nila sa atin dito yung medical certificate, charge slip, and then yung referral po ng social worker.
Ayun. So, lahat po, Nay, ay, Miss LB, sagot na ng Ako Bicol, pagpapa-opera, yung therapy, at kung may gamot pa, sagot na ng Ako Bicol. O yun, nawala na si Miss LB. Basta yun, para isum up natin, basta nasa loob ng BRHMC, sagot na ng Ako Bicol, yung para po sa anak ninyo, Nanay. Miss LB, maraming salamat. Yes, Dr. Remy, thank you so much. Ayan. Ito po, Nanay, bukod po dyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, ito naman, Nanay, syempre kailangan nyo po ng pang-araw-araw dahil sabi nyo, ang pinapadala ni Mr. 1,000. At pinag-ahanapan ka pa kung saan mo pinaglalagay yung 1,000. Ito, Nanay, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa. Opo. At syempre, kailangan nyo din po ng food packs dahil, Nanay, hirap ngayon. Bigas ngayon, mahal na, Nanay, Sobrang mahal na po. Opo. Syempre, nagda-diaper din yung anak nyo. Opo. Ayan. So, para sa inyo pong dalawang anak, Nanay. Maraming salamat po, Madam. Parang ang lalim ng buntong hininga mo dyan, Nay. Nakangiti na po kayo. Opo, Madam. Gumaan po ba yung inyong pakiramdam? Gumaan na po, Ma'am. Ano po yung gusto niyo pong sabihin ngayon, Nay? Maraming salamat po kay Madam, lalo na po sa Tabang Ora mismo. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga coordinator ng Tabang Ora mismo. Kasi po, kung hindi po dahil sa kanila po, hindi po ako makakarating dito sa station kasi hindi ko naman po alam yung station na to. Maraming salamat po talaga sa mga nagtabang sa akin. Ayan. Uwas nun! Uwas nun. Maraming salamat po, Nanay. Naniniwala po kayo ng Ako Bicol ay kakampi na, katulong pa. Iyo po, naniniwala po ako na talagang kakampi talaga ang Ako Bicol. Mabuhay! Mabuhay. Ayan. Eto naman, mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Magandang hapon! Hapon po. Ayan, parang hindi ka masaya na ikaw ang natawagan namin. Hindi po, medyo lang po yung ko. Ganyan. Medyo paus po. Paos. Ano po yung pangalan at taga saan po kayo? Jean po, Marikina. Jean, taga Marikina. Malayo. Opo. Ayan, ano po yung gagawin nyo sa 1,000 piso? Pambili po ng bigas. Pambili ng bigas. Pinag-uusapan natin nga kanina, bigas. Sobrang mahal na ngayon ng bigas. Ano po, Nanay? Oo nga po eh. Opo. Nanay, kayo po ba ay laging nanonood ng aming programa? Opo, nanonood po ako ngayon. Nanood po kayo ngayon. Bers, ano po yung ating tinalakay ngayong araw? Yung po, OFW na sobrang distress niya, nagkupit siya ng buhok niya. Opo. Kayo po ba, Nanay, ay nakaramdam na ng sobrang stress? Medyo po. Ayan, so paano nyo po na-overcome yung stress na yan, Nay? Hindi naman po masyadong stress. Yung sa lang. Tamang-tama lang. Yung kayang solusyonan lang. Opo. So, ano po yung masasabi nyo, Nanay, na kayo po ay ang aming maswerteng winner ngayong araw na ito? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List kasi po marami po kayong natutulungan. Ayan. Congratulations po, Nanay. Huwag nyo pong ibababa ang telepono at kakausapin po kayo ng aming staff para po malaman nyo kung paano nyo po matatanggap ito pong 1,000 pesos na napanalunan po ninyo. Maraming salamat po. Ayan, mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang po kayong sumabaybay sa ating programa at malay nyo, isa naman sa inyo ang maswerteng mapipili bukas na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
Norte. Para naman po sa taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Alright. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa